galing San Beda, galing ng San Beda. Binabati namin kayo mula dito sa lungsod ng San Juan kung saan magsisimula ang isa na namang panibagong linggo ng basketball dito sa Phil Oil Flying V Center. It is NCAA Season 94 at palapit na po tayo sa Final Four ng ating mga laban. 7 taong gulang lamang si JP Calvo nung siya'y sumali sa tryout ng kanyang barangay sa Silay Negros Occidental. Pagkatapos noon, naging bahagi siya ng palarong pambansa nung siya'y grade 5 bago na-diskubre ng dating Letran Knight na si Coach Ron J. Enrile sa Huasyong College sa Iloilo. Sa kabilang panig naman, iba naman ang naging kwento ni CJ Cadwa sa basketball mula San Diego, California. Sinamahan niya si Jeric Ahanmisi, ang kanyang kaibigan, sa San Marcelino sa Adamson. Pero dahil sa injury, hindi siya natuloy sa Falcons Nest. Lumipat siya sa Emilio Aguinaldo College kung saan ngayon siya ay naglalaro bilang first-year player sa pinakaunang collegiate sports league ng Pilipinas. Yan po ang matchup natin sa point guard position dito sa banggaan ng Letran Knights at ng EAC General sa ating unang laban. At pagkatapos noon, mapapanood natin ang University of Perpetual Help System Dalta Altas na harap naman kontra sa Jose Rizal University Heavy Bombers. Maraming salamat sa pagtutok ngayon sa SND, sa Liga, TFC, via YouTube at syempre on the #1 sports website in the country, sports.abs-cbn.com. Ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas, kasama ang strength and conditioning coach ng PSC, ang boses ng MPBL, Coach Hammer, Martin Antonio. Magandang hapon, Anton, and let's get it. Magandang matchup today. Maganda nga ang ating laban ngayon sapagkat itong Colegio de San Juan de Letran gustong isolidify ang kanilang position papasok sa Final Four. Ito namang EAC, balak nilang manggulo at gulatin ng mga teams na nasa taas ng ating team standings. Alam mo, Anton, ngayon, the Letran Knights are at number 3. Solo number 3 sila dyan. Meron silang 8 panalo at 4 natalo. Half a game ahead of the College of St. Benilde Blazers. Ang EAC Generals naman, maganda yung ginamit mong word, manggulo dun sa top 4 spots natin dahil makakalaban pa nila. I think both the Blazers and the Letran Knights, kaya makakatulong pa sila doon sa mga ibang team. Nakikita nga natin dikit-dikit pati ang Perpetual Help Altas na makikita natin mamaya maglalaro after this game will be in the number 5 position. EAC Generals, they could use these games na paparating para maging buwelo nila papasok next season. Alam mo, Martin, kada taon meron tayong mga bagong players na inaabangan, gusto makita ang kanilang talento na maibibigay sa kanilang mga kupunan. We saw CJ Cadwa from San Diego, California. That's his basketball journey. San Marcelino, ngayon nasa EAC. Bonbon Batiller mula sa General Santos City, pumunta sa University of the East. Ngayon nasa Colegio de San Juan de Letran. At nung unang naglaban ang Letran at ang Generals, ito yung naging NCAA career high ni Bonbon Batiller. Kumbaga, isang jeep lang naman sa harap ng San Sebastian Church papunta sa Intramuros. Tatawid lang ng isang kalye. Pero Bonbon Batiller, matibay na gwardiya to. Naglaro sa recto. Ngayon, nandito sa may Moralia. Bumabanat, career high niya, 17 points, 4 rebounds, and 3 assists. Para dito kay Bonbon Batiller, para naman sa EAC Generals, pinangunahan sila ni Hamadou Lamino. Big double-double, Anton. 18 points, 16 rebounds, 2 blocks. Kaya naman dun sa matchup na yan, which the Knights won, out-rebounded sila 53-42, but they had more 3-point shots, 6 out of 19 compared sa walang na-shoot sa labas in itong EAC Generals. So, kailangan talaga gumawa ng isa sa mga pinakamagaling na student athletes na nanggaling sa kontinente ng Africa. Itong si Hamadou Lamino, or HL for short. Marami tayong mga kwento tungkol sa mga players na kino-cover natin dito sa NCAA. At syempre, itong si Bong Quinto na naka-triple-double na naman. Pangatlong triple-double dito sa NCAA Season 94. Nagsimula ang kanyang basketball career bilang isang 3-on-3 player sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Kaya nakikita natin yung mga galaw niya eh. Nagsa-start sa post, pumaposte, kill box nga, ang tawag mo dyan, di ba?
Pang 3-on-3 talaga ang laro nitong si Bong Quinto. Bagay na bagay. Triple threat, times 3. Yan, pang-tatluhan nagsimula si Bong Quinto. 11 points, 14 rebounds, 11 assists. Ang mabigat doon, Anton, hindi niya pinupuwersa yung mga pasa, hindi rin niya pinupuwersa yung mga tira niya. But the rebounds, alam natin na he always crashes the board, whether it's on the offensive or the defensive side of the backboards. Bong Quinto, definitely one of the players na nag-improve dito sa season 94 and he wants to leave a lasting legacy in the hearts and the minds ng buong Letran community. Samantala, sa kabilang panig naman, we already talked a little bit about him, the man known as HL, Hamadu Lamino, one of Africa's finest. He started the season with a huge performance, 34 points and 16 rebounds kontra sa LPU, the defending, or the team that finished the elimination round unbeaten last year. As we take a look at some of his moves, yung jump hook nitong si Hamadu Lamino, very devastating, especially on the low block. And one more devastating stat is his 8 turnovers last game against the San Beda Red Lions. Overall, magandang inilalaro ni HL dito the whole year. 15 and 10 against the defending champions, but we need more production out of him dahil ngayon medyo wala si Maui Cruz sa kanilang roster, wala na si Jeric Diego. So more production is expected para dito kay Hamadu Lamino. At syempre, para tulungan tayo at courtside, puntahan natin ngayon ang nag-iisang brains behind the bench na si Siege Tantenko. Magandang hapon, Anton and Coach Hammer. Sa lahat ng ating mga kapamilyang nanonood ngayon sa inyong bahay, pwede niyong dalhin ang basketball action wherever you go. That's via our live stream, sports.abs-cbn.com/livestream/NCAA. Pwede niyo rin niyang panoorin sa ating official ABS-CBN Sports YouTube channel. Kung meron naman kayong mga katanungan, reactions, o di kaya predictions about this game, tweet us. That's hashtag NCAA Season 94 and hashtag GalingNCAA. Ipapakita namin ang mga best tweets, kaya keep those funny reactions coming and I'll be right back with my first report. Ton? Well, we hope there will be a lot of funny reactions on Twitter para hindi lamang tayo ma-entertain ng mga basketball players on the court, pati na rin yung mga nababasa natin online. Siege, thank you so much. We'll get back to you in a bit, but when Coach Hammer and I return, it will be tip-off dito sa laban ng EAC at ng CSJL. Jay Gars with his new look, getting ready to wax hot from beyond the arc. Medyo mahirap gawin yung braids na yan, pero ready na siya. At syempre, hindi mawawala sa eksena itong si Bong Quinto. We'll be back for NCAA Season 94. It is a brand new week. Bakbaka na dito sa SNA. JP Calvo, point guard. Koy Galbelo, shooting guard. Larry Muyang, center. J.O. Ambohot, power forward. Bong Quinto, forward. CJ Kadua, point guard. Jerome Garcia, shooting guard. JP Maguliano, forward. Renzo Tampok, forward. Hamadu Lamino, center. Like my partner, Coach Hammer, always says, it is time to get back to business and down with the action. Yes, sir. Ready na mga katropa ni JP Calvo, Bong Quinto, J.O. Ambohot, Larry Muyang, and the Letran Knights getting set to face the EAC Generals. Led, of course, by Hamadu Lamino. Ito ang ating mga officials, George Serapia, Art Herrera, and Oliver Angeles. Pero siyempre may mga sorpresa pa rin na linalabas ang ating mga coaches. The fourth man in the lineup of Letran is Nico Calvelo, who has only appeared in 4 games dito sa NCAA Season 94 and started 1 game. It was last game against the Mapua Cardinals. Nag-start din to si Nico Calvelo and been activated in place of Jeric Balanza. Wearing jersey number 36, Bong Quinto. Pinigay agad ang bola dito kay J.O. Ambohot. Ambohot, mukhang nagbago yung role dito sa second round ni J.O. Ambohot. Atake si Calvo. Calvo with a floater, masyadong malakas. Muyang comes up with the rebound. Ito lamang ang pangalawang beses na nag-start si J.O. Ambohot nitong season, Coach Hammer. Dahil usually si
Christian Fajarito, ang starter nila dyan sa spot na yan. But Gio Ambohot played well last game, played inspired basketball. At ngayon, binibigyan din niya ng different look dahil he pulls out the defenders palabas. Ito nakita natin, nakaapak na nga yung hintuturo sa paa nito ni Gio Ambohot, kaya napunta ang bola dito sa EAC Generals. Ito, Coach Hammer, yung matchup na pinag-uusapan natin, San Diego, California kontra Silay Negros Occidental. At saka minsan mo lang masasabi na si JP Calvo may height advantage over his matchup. But make no mistake about it, ito si Cado is a very tough competitor. Oh, yeah. He commands respect on the floor and grabe pressure. Kaibigan niya ni Jeric Ahanmisi, kaya ilang beses na natin nakita si Jeric dito na nanunood ng NCAA. Calvelo, titira mula sa kanto, puntos para kay Nico Calvelo. At napansin mo nga, Anton, isang beses pa lang nag-start to si Nico Calvelo at ito yung kalibre na binibigay niya ng production. He can shoot from the outside, can defend on the perimeter, and a very, very good role player para dun sa starters ni Coach Jeff Napa. And Coach Hammer, that was the first three-pointer in the NCAA career of Nico Calvelo. Oo, pero tumitira talaga siya sa labas. Meron talaga siya mga looks na ibinibigay sa kanya ng offense nila. Bongkito, hihito, titira. Ball rattles out, CJ Cadwa with a basketball. Cadwa, nabitawan ang bola. Muyan! Oh, Muyan called for traveling. Na-excite si Larry Muyan. And no zero step there from the FIBA rulebook dahil catch, hop, hop yung nangyari. Ito off that pass. That's hop. And then another hop. So no zero step rule dyan. Dahil ibaba mo yung bola. That was a hotly debated topic on social media. Oo, dun sa mangilang-ilang mga plays din nakita natin. Amado Lamino will finish underneath. And that's what they need to do. They need to put Hamado Lamino on spots na hindi na niya kailangan ibaba yung bola. Dahil doon siya nagkakaroon ng maraming turnovers pag nagpuwersa siya ng galaw. Hito. 11 segundo, nandito na sa shot clock. Bongkito, masyadong malakas. Cadwa with another rebound. Look at CJ Cadwa go. Cadwa accelerates. Cadwa! Wow! Did you see that? And that's what I'm saying sa'yo kanina, Anton. He's at a small wrecking ball, pero pag nakakuha ng buwelo, kung bagay, parang patong sa bilyar Cadwa is officially listed at 5'5". And that's very generous, 5'5". Captured perfectly on the Vivo V11. Sakto yung matchup na pinag-uusapan natin. Cadwa kontra Calvo. Look at these two guys go at it. Grabe ang bakbakan dito sa pagitan ng dalawang point guard. At wala pa tayong 3 minuto na naglalaro, Anton. Amado Lamino with a jumper. HL buckets. That was a smooth-looking move, Anton. Nakita mo, hindi na niya binaba yung bola. Just facing up, putting a jab in, and just shooting it above the defender. At ito na yung mga hopefully fun tweets na ating babasahin mula kay Lynn Gonzalez. Good luck. Generals go Renz Gonzalez, number 5. Si Jeric nanonood ngayon. Jeric Balanza. Let's go, boys! Ang kanyang hirit para sa kanyang mga kaibigan. Kaibigan. At meron tayong balita tungkol kay Jeric mamaya na abangan natin mula sa kasama nating si Sitch Tantenko. Pero ito, Jerome Garcia, feel niya, pinukol niya agad talaga. Maganda ang kamay nito ni Jerome Garcia. And a hot start for the Generals. Medyo malamig yung simula nitong si Bongkito Still measuring the ring as Calvo kinulang sa measurement doon sa tirang yon. Kulang sa hangin yung jumper niya. Pero Anton, napansin mo nga, kaya pa na ganun gumalaw si Bongkito dahil pang tatluhan yung mga ginagawa niya. Elbows, kill boxes, doon talaga siya nag-ooperate. Ito yung pin down screen kay Jerome Garcia. Ang kwento niya sa akin, malapit daw kasi yung half court sa bahay niya, kaya doon siya natuto. Calvelo, atake Calvelo, mga kapuntos. And all the 5 points of the Letran Knights coming from Koy Calvelo. Siya yung magandang ehemplo ng isang player na pag binigyan ng pagkakataon, talagang
he makes the most out of it. Well, yan ang gusto ng mga coaches eh. Pagka binigyan ka ng chance, you make the most out of it, you make the best out of it, at tutulong ka sa team mo. And very unselfish na player. Calvo! Oh! Losing control. Sa lapad ng screen ni Larry Muyang, pati si JP Calvo sumabit. And speaking of sumabit si JP Maguliano dun sa pag-drop pass sa kanya dito kay Gio Ambohon. Nico Calvelo making the most out of his newfound time sa rotation ni Coach Jeff Napa. Kaya lang, lamang ang EAC 9-5 dito sa first quarter. Kayo'y nakatutok sa NCAA Season 94 dito lang sa SNA. Sabi ni Coach Jeff Napa, he has set his sights on the future, specifically the Final Four. Kwento niya, may logjam tayo papunta roon. All this means is we need to put more emphasis on the total team effort. Sa panig naman ng EAC Generals, sabi ni Coach Ariel Cizo na pala isipan din sa kanya kung paano solusyonan ang kanilang problems with the turnover. So ang kanilang strategy lately, they've been having more controlled scrimmages and hopefully daw yan ang maging susi sa consistency in today's game. Back to you. Maraming salamat, Siege, for that update. EAC averaging 23.6 turnovers per contest. Yun That's yung kailangan very high, Anton. Especially pagka mga teams na nakakapag-fabricate ng points of turnovers. Yun yung isang bagay na kailangan nila gamutin. As we see Ambohon get this ball to Calvelo. Calvo coming off a career high 26 points in their last game. Calvelo! Muyang with the rebound, Muyang with the basket. Andun mo maasahan si Larry Muyang. I think top 3 pagdating sa field goal shooting. Shooting above 60% tong si Larry Muyang. 19 seconds on the shot clock. Panoorin natin itong tira ni Calvelo, who's currently leading all nights in scoring with 5 points. Actually, itong tira ni Muyang, he's only the second guy to have scored a field goal para sa Knights. 15 seconds to shoot. Supalpal naman ni Bong Quinto. Inaabot talaga. Long pass para dito kay Hamado Lamino na agaw ni Gio Ambohon. Great help side there on the back end of that fronting defense. Pagkalabas, nandoon na agad si Gio Ambohon. Quinto atake. Binigay dito kay Calvo. Calvo for 3. It is short. Ambohon with a putback. Ang sarap din panoorin ng mga big guys ng Letran Knights, Anton. Hindi binababa yung bola. As a coach, you would be overjoyed to see guys like this on a college level na yung basics hindi kinakalimutan. Ang tawag nga sa larong kalye, hindi na sinasawsaw sa baba yung bola. Cadwa, hesitation. Linapas ang bola kay J-Gars. At tinawagan ng traveling itong si Garcia lifting. Coming in for EAC, Ito, Anton, off the offensive rebound, makikita mo, very basic. Gio Ambohon, skying up high, and him being 6'6" with arms for days. Ang hirap supalpalin nun. And credit Coach Glenn Capasio then for teaching these guys because Coach Glenn has been one of the best big skill trainers. Ambohon. Dinedepensa ni Bugarin. Calvo. 7 segundo natitira sa shot clock. Calvo. Naunahan si Cadwa. Calvo! Paano nakalusot yun? Grabe pumiglas sa depensa to si JP Calvo. Pag nakakita ng kahit kakaunting crease lang, na ipapasok niya yung katawan niya in the dexterity to finish in traffic. Magkaibang estilo. Ang dala ng 2 point guard na ito. Maguliano titira mula sa labas. Pinanda pa. And how about that bounce pass ni CJ Cadwa? Papalapit sa kanya yung defender. Right on the money yung pasa na yun. Quinto. Pinasa dito kay Taladua. Tapping ka ng bola. Maguliano. Tumatakbo. Binigay dito kay Cadwa. Pinalik kay Maguliano. Nabitawan ang bola. At Cadwa. Isi-set up ang opensa. J-Gars clear out ang hinihingi. HL with the screen. Bounce pass masyadong mababa.
ito rin yung isa sa mga points as we see this penetration by JP Calvo, bahagyabang nawala yung bola. Pero yung paglusot, pagpihit, at saka yung pag-finish in traffic, napakahirap nun. Like a knight on his horse, right through the forest. EAC leads Letran 13-11. JP Calvo kontra CJ Cadwa. Nakalusot si Calvo. Tatlong mga general ang sumabay. Walang problema. Nakapuntos pa rin si JP Calvo. And this was his numbers against the Mapua Cardinals in the second round ng Battle of Intramuros natin. 26 points, 3 assists, and a steal. And big 2 3-point shots in the fourth quarter noon. Yun yung nag-seal ng deal for their win against Mapua. Ito on the drive. Boyang. Taladoa, atake. Linapas ang bola kay Calvo. Calvo, fumade away. Bitin. Bugarin with the rebound. Paharito. Pinasok na ni Coach Jeff Napa. Amado Lamino. He's getting more comfortable taking those shots outside of the paint, Coach And I Hammer. don't know if that's a good thing or a bad thing because he's a very, very good post player, especially if he gets on his spots. Bongkito, that's his patented move. 2 minutes. Yung parang sino-slow-mo niya, yung pag-fade away. Tawag sa On laro that kani side step. slow rock na jump shot eh. Oo. Pero hindi pa niya nasusukat eh, Coach Hammer. Panay kapos nga yung mga tira dito ni Bongkito. Medyo masikip pa yung mga tira. Cadwa, atake. Maguliano. Amado Lamino this time takes it inside. But bothered. Oh, that was a good move. Putting the ball on the floor, giving a half shimmy, and taking that jump hook. As we see CJ Cadwa taking the charge. Number 8, JP Calvo. That is So CJ Cadwa is making the most out of this opportunity, Coach Hammer. Cadwa, he only averages 6.2 minutes per game, but he's played the entire first quarter. How about that? Sacrificing his body. Sliding, stepping on the sideline, taking the contact. Wala na talagang pupuntahan si JP Calvo doon. Great defensive stand by CJ Cadwa. Pero ngayon, magpapahinga na si CJ Cadwa. Gonzalez is now in the game. Celis bumabantay sa kanya. So the 2 point guards who have been fighting and going at it dito sa first quarter will take a well-deserved rest as Ruslan Bugarin shows us some moves. Maalala natin nung kalaban nila ang JRU, si Ruslan Bugarin had a very, very good game in the first round. And he has those moves very deceptive. Dahil pag tinignan mo, lanky lang pero quick yung footwork. The ball is loose. Gonzalez has it right now, gets it to J. Gars. Bugarin, under a minute to play here in the first quarter. Garcia, dinedepensa ni Celis. Garcia, atake, aatras, ibibigay ang bola dito kay Tampok. Buyang with the board. Let's see if the Knights will go for a 2-for-1. Celis, binigay kay Taladua. The Knights are taking their time. Taladua, Celis, titira mula sa labas. Puntos mula kay Celis. Jason Celis. Great presence of mind by Taladua. Libre na yung tira niya, ipinasa niya. And then, nakakuha na siya ng enough space before that penetration, but Celis getting a hip check, making the 3. Nakakuha pa ng bonus free throw. Isa ring point guard na nanggaling sa Bacolod City, itong si Jason Celis. Ang kagandahan dito sa NCAA kung saan nanggagaling yung ating mga manlalaro tapos nagsasanib puwersa. Yung mga iba dyan, lumipat pa mula sa ibang eskwelahan. At alam mo, ang nakakatuwa pa, Anton, yung mga players natin, yung mga alumni na graduate na rito, pagdating sa mga probinsya, sila yung nagdadala. Alam mo, si Ray Dangkal sa El Salvador ngayon sa Misamis Oriental. After his accident, he's running a basketball program na ngayon. Nagdala na rin ng players sa high school ng Letran Knights. Nakikita natin yung progressions na yung NCAA takes care of their own families. Yung mga alumni nagdadala rin talaga ng players. Ngayon na lamang ni Coach Ronjay Enrique. Oo, isa na rin yan, si Ronjay.
Naisipin mo, mahirapan ng Letran kung wala si JP Calvo dyan. naman. At saka yung mga championship na binigay niya sa Letran. At saka yung pinauso niyang bigote. Passos too high for Garcia pero nakareact agad itong si Bugarin. Kaya lang, naagawan. Taladua, umaatake. Taladua! Basket is good for Jeremiah. Dahil wala na si Nuno Noah, may bago nang naghahawak ng mantle na bully na China shop. Ito si Jeremiah Taladua. Tignan natin pagkakuha niya rito ng steal doon. Just pressing the R2 button, going on turbo, finishing off the glass, taking the contact. Buti na lang, walang nabasag na pa. Oo nga, yun yung kasi pag si Nuno Noah last year, dire-diretso talaga eh. 3-point play na kompleto ni Taladua. Gonzales, meron pang 10 segundo. Bugarin. At tumama sa tuhod ni Balagasa yung bola. Ito, Anton, alam na natin kanino mapupunta tong bola na to. Gonzales with the reverse. Choose to shoot it with another person. Despite itong si Jerome Garcia waiting for a pin down screen on the opposite side. Dahil usually on end of quarters or end of shot clock situations on the sideline inbound, doon dinadala ni Coach Ariel Ciso ng bola. CJ Catwa, one of his highlight plays. Start this game, no Maui Cruz para si EAC. Another player who started para sa Letran, Nico Calvelo, starting at the shooting guard spot. Scoring 5 points early, Hamado Lamino showing us the touch. Meron na siyang 4 na puntos dito sa ating laro. Kaya lang, the Letran Knights biglang rumantsyanda sa dulo ng first quarter, going on a 7-0 run, capped off by a 3-point play mula kay Jeremiah Taladua. Panibagong linggo na naman ng NCAA Season 94, and we have reached the end of the first quarter.